True. Mamayang 7. Yes. Nag-enroll ka na? Oo, pero sa 12 ako magbabayad. Paano yun? Nagpa-reserve ka lang? Hold lang yung ano ko, account ko. Gago. Tatlo lang. Ito ka, dito, tropa, dito. Ay. Ay. Dati mo. Ay, ito, walang ito ang pagsuko to. Palakpakan na to. Yep. Kailan ni Fritz? Oo nga, nakita ko nga. Pogi ni Fritz ngayon? Kasi sabi ko mag-ready na siya para sa ano. Sa ano nyo, sa department nyo. STHIN? Oo. Ayaw niya sa mga ganun. Bobo daw kasi sa stress. So sabi ko sa kanya, bahala sa niya. Oh. Si Zay nga nagpaano. Puta ba yayabang? Gusto ko nga din eh, kaso bakit pa ako. Takot ka pa? Magkano bayad mo sa... Gogo, sakit, masakit. Uubay po sa ina. Pero ikaw, depende sa pain tolerance. Anong ininom mo? Wala. Gogo? Sama ng loob. Kinakabahan ka? So, Ben, ano ko, nagputi yung mukha ko. Pagkatapos? Tara. Ayoko. Sabi nga. Ako eh. Saan? Dalawa? Dito. Ah! Charot. Best sleepover na tayo bago tayo mag-ano, putangin. Bago magpasukan. Ay, hindi pala ako dito. Mayabang pala yun. Di ba last year niya pa sinasabi yun? Nalin? Papaliga. Si Denver may dalawang weights. Oh. Tapos sa boys na room sila nagganon, naamoy niya. Pero hindi siya umawa. Kasi naamoy lang niya. Allergy siya doon. Hindi namin alam. Tapos Bacardi na inom yung ano. Unang ininom namin, El Hombre, tequila. Tapos nabaliw na, medyo baliw na lahat. Wasted na. Tapos umakyat, nung Bacardi na, umakyat sila kasi parang ayaw nila yung kasama. Kasi may waiter na nakasama namin sa OJT, may waiter doon na nagpunta. Parang in-invite, dalawa lang sila. Eh, yung classmate namin na isa, si Ate May, eh, nagustuhan niya yung, parang may something sila ng waiter. Tsaka puputi na yung mga buhok. Yun, senior. Tapos ayun, edi nung parang hindi nila feel yung bisita,
aakyat dun sa boys room. Eh, naamoy nga ni Nyeko. Kinabahan ako sobra. Alam mo yung nangyari kay Dasera? Dasera sino yun? Christine Dasera, yung flight attendant nag-ano na may siya, mga namatay. ano siya, di ba? Nakalimutan ko yung sakit eh. Aneurysm? Oo. Gago be. Anong ginawa nyo? Gumaganon-ganon siya. Buti may sneezer yung classmate kong isa. Ang nagpahilom sa kanya, yung, dapat antihistamine. Oo, Sabi niya, nung tinakabili ako ng sitiro. Okay na siya. Medyo kumalma. Pero dapat dinadala siya sa ospital pagkatapos ng, kasi i-check up siya eh. Kasi nag-feature ako. Gago be. Oh my God, savior ka, Gagi. Kung ina, ikaw lang Go. ikaw lang nag-asikaso. Kami dalawa nung isa. Si ano ba yun? Yung kasama mo? Keller. Gagi be. Si PB, takina ang kulit pa pag nalalas eh. Ano ginawa ni Denver? Expected namin, malalasing kami ng iumagahin kami. Takina nag-alaga ang puta. Dapat nagtatanong muna kung saan may allergic ka. Natakot ako noon. Kasi nga diba, syempre kapag namatay yun, Oo, gago. Suspect kayo doon. Pwede pang mahuli si Denver doon. Kumuha na kayo. Kukuha pa lang. Kuha pa lang. Si Fritz kasi fixer kinuha, 9,000. Oh my God, ang mura. Oo. Ay kakilala. Ano dinadrive ni Jewel? Motor? Mayabang, may motor. Ewan ko doon kung bakit niya Pagtripan natin, punta natin sa Lancaster. gago nung nakaraan lang. Oo ba? Anyari? Makdo kami. Kakauwi lang namin nung galing dorm. Nakaraan? Oo, nung July 19. Gago. Very Tapos recent. yun, di galing kami Macdo, parang biglaan. Oo. Doon sa may Lancaster. Koy, doon. Dire-diretso Meron. ko eh. Ano oras yun? Mga 11. Gago. Alam ko 12 wala na sila eh. Alam mo ba, iyak dati puno ng Indiano. Oo nga daw. Meron nga silang ibang daanan daw eh. Oo, kasi mababaho Ibang sila. kantin. Oo nga, kasi mababaho sila. Yung sira-sira malapit sa ano? Sa field. Oo. Ayun daw kantin nila, diba? Oo. Ine-expose na po namin mga Indiano mababa. Charot. Dumadaan. Ano sinasabi? Punjabi, mga ganun daw gago. I'm under the water. Under the water. Uy! Ano, buti wala ng Saturday class. Wait. Sana. May game sport ka ba? Hindi ko Sa inyo na lang ako magpapasection. Tara. Tara. Kung meron ka. Kung meron ako. Sige, sige. Sabihin mo ako anong section mo, tapos papalipat ako. Pwede ba yun? Kaya tambakan. Si Dimple nga nahihirapan eh. Bakit? Anyari? Ereg siya, diba? Kasi lumipat siya ng... Oo nga pala. Lumipat siya LP. Eh di dapat advance na siya. Hindi. Ereg siya. Ay, oo nga pala. Third year ereg. Fourth year ereg. Tapos malilate pa siya graduate. Lapit kami sa may Taal eh. Dyan sa Batangas dyan. Oo. Talisay. Oo, ata, tama. Malapit sa Natanawan. Kakasawa din. Araw-araw namin nakikita yun eh. Nung nag-OJD. Pwede ba ako nag-ano yun? Nabutan nyo bang nag-umusok yun? Oo. Nabutan nyo? Sabi ko na Sa SPAA. Gagot, taga-iyak player ng Kaya iya. eh. Sabi ko, kilala ko to. Wait lang, tawagin ko mamaya. Oh my God, is it you?
3-point shooter yan eh. May class. Mag-aaral na ulit si Camille. Wait! NU siya. Nice! Manila? Hindi, dito lang. Then, ano siya, nurse? Tourism. Mayabang. Oh, bagay naman siya sa tourism. Sa ano? Bakit sa NU? NU kasi Tricer. Oh, fuck, wala siyang ano. Kasi talaga. Oo nga pala, pinilit lang pala siya ng nanay niya. We slay queen. Stay strong pa rin sila ni Grant. Mayabang. Tumira si ano, si Grant din sa kanila. Bakit? Anyari? Ano, parang nag-away ni Camille kung paano ko comfort. Oo. Eh, buti yun. Tumira nga si Grant. Baka nga na-stress na siya sa bahay. Oo. Ano ba problema ng nanay niya? Parang lagi na nga yung nanay, hindi Grant yung may problema. Tapos be, ang ano pa ka mo nun, ang religious ng family nila. Tapos, Ganun. be, kung ako sa kanila, lumayas na sila sa pamamahay ng Diyos. Charot. Every week sila nagde-devotion, kung ano, anek-anek pang ginagawa. Tapos ganun yung family. Like, hello, tama bang parang dadasal lang ginagawa nyo? Okay. Tanggalin ko lang audio na ito. Finally. You know. Taga-golden pala siya. Baka dumayo. Nice. Mo? Okay lang yan. Meron ako maliit. Yung 5? 7. May abang. 7 lang? 7. Yung walang plus sheet. Ha? Di ba iPhone 6 Plus, 7 Plus, 8 Plus? 3. Next ko dito, iPhone 14 eh. Shala. Wala. Benta na tayo katawan. Lakayan mo na yung gig. Oo, yung 1 terabyte. 100K. Ilang GB yung 8 mo ngayon? 64 lang. Kay Aram to eh. Okay? Aram. Binili mo? Naka 8 ba siya dati? Naka 11 na siya ngayon. Magkano mo nabili? Dapat nga 5 lang eh. Dapat binuraot mo. Wala eh. Kailangan ng pang date ni Gago. Charot. Ilang percent battery health? Hoy! Galen! Say hi! Ay, alam mo ba? Nakita ko si Raylene. Ako din, nakikita ko siya sa ano. Hindi, like, kasama ko nun si Gigi. Butas ka, tinignan mo naman. Oh. Eh, na ano kasi, nakakaano tignan. Tinitignan junior ko dito. Mayabang. Nanonood yung junior. Magkatabi kayo. Nanonood yung junior. Nasanggi ko yung tali niya. Sabi ko, ay, te, sorry. Raylene, hoy, tangina mo. Ay, gago si Shirley nakita. Tapos ginanon niya ako. Nakita niya din, nakilala niya siguro. Ano sabi niya sa'yo? Andun pa si Bian sa kanila. Wala na ata. Asa na si Bian? Hindi ko. Hindi ko bahala. Yes, Ramdes! Hey! Magaling to. Sino? Ayan, yung sa iya. Oo nga. Nakuha siya ba eh?
Sinong Shan ba? Sila. Si Shan pinsan mo? May boyfriend siya? Si Monty. Mayabang. Kagupit niya ngayon, oh. Kasi varsity nga, diba? Uy, mukha siyang pogi. Uy, bagay sa kanya. Di ba ang pogi? Pogi. Mayabang. Oo nga. Ba't naligaw yan dito? Support nila. Ay, gano'n sabihin ba din mo? Love you so much. Nakita mo yung 12 storage na building na malapit sa law building na ginagawa? Hindi pa. Pero 12 ano yun? Alin? 12 levels. Oo. Di ba yun sa law? Tatlo. Doon naman 12. Taray, di ba? Mayabang. Saan yun? Pang ano, bagong rooms. Eh, di ba, ano, nakaipon sila ng pandemic eh. Bagay, putang ina. At saka maganda na daw antlers ngayon eh. Dati bulok mga aircon doon eh. Ngayon bago na daw. Kung kailan tapos na kami mag-swimming, kakapal ang mga mukha nyo. Charot. Ay! Hoy, sa game and sport, depende sa teacher nyo, baka swimming ulit. Ang game and sport. Oo. Tapos na kami sa swimming, di ba? Oh, pero pag sa game sports, true. Pag swimming tumapat sa inyo, kailangan nyo mag-swimming ulit. Eh, sana. Hmm. Wala. Sheesh. Tanga-tanga ng mataba na to. Shout out sa mataba. Hello? What? What? Oh! Sheesh! Oh. Na takoyaki. Gago kala ko si Chrysler, yung naka-gray. Gray. Gago taga-iyak yan, si Brian. Kaya, Sorry po. wonder why. May gusto mo ba mag-water bomb? Yung sa may anak, yung pupunta ka sa mga concert, basta madami pupunta na singer at artista. Ah. Tapos water bomb, basaan. Arena? Sa something MOA, basta sa MOA siya o kaya sa, it's either sa MOA or sa Bulacan. Saan Bulacan? Yung one... Philippine Arena, somewhere doon. Basta open area, tas magbabasaan lang kayo, may mga bombero, babasahin kayo habang nagko-concert. Magkano? Hindi ko alam, pero mahal yun, 1,000 siguro. Pero at least Bulacan. masoyo. May drinks kasi yun eh, libreng drinks na alak. Ano yun? Ah, alak. Oo. Parang hydro? Oo, para, di ba hydro powder? Yung isa, tubig. So, kailangan mo magbihis ng pang-swimming. Maganda yung ano ngayon bar ngayon sa ano. Kubo? Hindi na, magsasarado na ata yun. Ulit? South Breeze. South Breeze ba? South Vibe. Oo, South Vibes. Bago pa eh. Oo, ata yung table ba? Mas mahal. Parang per table nga ata eh, hindi alak. Per table ba? Pero consumable. Pero maganda naman din. Oo, laki. Ang laki ng dance. Yung classmate ko, siya yung DJ doon.
We. Ah, 2 seconds na lang wala. Oo nga po. Oo, yun.